Hi guys! So, let's continue guys, no? So, maraming salamat sa pag-click ulit ng video natin. Kasi guys, tuturo ko na po sa inyo guys kung paano natin ma-set up yung Tubebuddy at saka yung VidiQ dito po sa Chrome browser natin. Okay, so let's start. So, first, unang-una na gagawin natin guys, kasi guys, meron na po tayong extension dito sa Google Chrome. Yan po, naka-disable siya. So, kailangan ko pong i-remove para makita natin. Tsaka para maturo ko po sa inyo guys kung para maturo ko po sa inyo guys from the start. Okay? So yan po. Yan po. So wala na po tayong extension ng Tubebuddy at saka VidiQ. Okay? So dito po sa Chrome browser natin, kung meron po kayong Chrome browser, mas mabuti. Kung wala pa kayong Google Chrome browser, kailangan nyo mag-download tsaka mag-install. Okay? So, dito po sa Chrome browser, makita natin dito mayroong tatlong dots. Okay, click nyo lang po yan. Then punta po kayo sa More, Tools, and then Extensions. After nun, click natin po yung 3 lines. Sa ilalim makikita natin mayroong Open Chrome web browser. Okay. So, meron po ako nakalimutan guys. Kailangan ko po i-disable or i-remove yung application na yon para makita natin kung ano po yung mga settings or kailangan natin i-accept. Kasi guys, merong agreement dito po sa Tubebuddy at saka VidiQ. So, kailangan mo talagang mag-agree sa kanila kasi kung hindi sila makapag-connect sa YouTube mo. Kasi meron silang terms na ginagamit. By the way guys, yung Tubebuddy at saka VidiQ is accredited na yan or partner talaga yan ng YouTube. Okay guys, no? So paano ba natin ma-remove yung Tubebuddy at saka VidiQ dito po sa YouTube account natin? Punta lang po tayo dito sa Gmail or mag-new tab lang tayo guys kasi guys naka-login naman yung YouTube account ko. And then click profile. Punta po sa manage your Google account. Okay, so nandito na po tayo guys sa Google account. Then punta ka sa security. Scroll down at hanapin mo yung third party apps with account access. So click mo lang yan. Ito po. So, ito po yung Tubebuddy at saka VidiQ is nakakonect po sa YouTube account ko and then naka-access na. Syempre guys, ito po yung application na guys, kailangan nila ng access dito po sa YouTube account natin para perform sila ng maayos or makapag-connect sa ating YouTube analytics, lahat-lahat. So, makita naman natin yan, meron naman terms dyan. So, kung gusto mo mag-agree, agree ka, and then kung hindi mo gusto, sa kanilang agreement or policy, pwede nyo naman ma-disagree or hindi nyo gamitin yung dalawang website na to. Kasi guys, sa akin guys is yung Tubebuddy guys at saka VidiQ is accredited po yan sa YouTube. Check na lang po guys sa Google, maghanap po kayo ng reviews. Okay, kung hindi po kayo niwala or hindi po kayo kampante. So dito guys, paano natin na-remove? Scroll down lang tayo at saka click lang yung Tubebuddy, click remove. Yan, okay. So, click remove. Ginawa ko lang po to guys para syempre step by step tayo para malaman natin from the start kung paano yung configuration. Kasi meron tayong mga viewers na baguhan din sa YouTube. Kasi guys, yung target ko talaga guys sa video natin guys is para matulungan din yung small YouTubers na kagaya ko at para syempre, ma-share lang po yung knowledge natin, no? Na nakuha din natin dito po sa YouTube. Okay, so minimize. Dito na po tayo sa Chrome web browser. Type lang tayo ng Tubebuddy. Yan. Yan po. So, dito po sa first line, meron yung Tubebuddy. Double check nyo lang po guys. So, ito po yung guys ang Tubebuddy extension. Meron tayong makita dito, add to Chrome. Okay? So, pwede po kayo maka-check ng reviews
Ano po yung mga good feedback dyan. So, click nyo lang add to Chrome and then add extension. Okay, so downloading. Hintayin lang natin. Unang-una guys so paki-take note lang, kailangan natin mag-login sa YouTube account natin dito po sa Chrome browser para tuloy-tuloy po tayo. Okay, so checking. Yan po. To get your extension on all computers or to turn on sync, so you can turn on and synchronize. So sa ngayon is hindi pa. X ko lang muna. And then back tayo ulit. I-install natin yung VidiQ. Tapos na po tayo mag-install ng extension ng Tubebuddy. Hanapin din ulit natin yung VidiQ. Sorry. Alright. VidiQ. Yan po. So, VidiQ Vision for YouTube. Click lang natin na to. Click lang natin. Yan po. Legit po yan. So, click. Add to Chrome. Add extension. Right. So, checking na yan. Okay. So, yan po yan. Alright. Okay. So, after nyo mag-click yung VidiQ, or ma-download or ma-add sa extension nyo ng Google Chrome is mag-automatic yan open yung kanilang channel sa VidiQ. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa VidiQ, mag-subscribe lang po kayo dyan kasi marami din yung mga tips na makukuha natin. Alright, so click ko lang po yung X. Okay. So next, paano ba natin ma-activate or ma-enable yung extension na dinownload natin at saka in-install sa Chrome browser? Punta tayo ulit dito sa 3 dots, yan po. Tsaka punta tayo sa more tools, extension. Okay. Yan po. Extension. So, yan na po sila guys. Naka-enable na po yung Tubebuddy at saka VidiQ. Okay. So, yan na po guys. So, sa next na video natin guys, ituturo ko na po sa inyo guys kung paano natin magamit yung Tubebuddy at saka VidiQ para makapag-proceed na po tayo sa kanilang dashboard. At para guys magamit na natin yung extension ng Tubebuddy at saka VidiQ. Okay, so kung meron kayong katanungan, comment down below. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, sa hindi pa naka-subscribe. So, see you in my next video.